Sikat na singer at aktres, matindi ang tromang nararanasan ngayon dahil sa pambabastos ng isang driver na nagturo sa kanya na mag-drive. Nakakatakot naman ang ganito mga pangyayari. Hindi na talaga pwedeng magtiwala agad-agad sa mga tao ngayon na hindi mo lubusang kilala. Alamin ang buong kwento at panoorin ang buong video na ito para malaman nyo. Bago kayo magbigay ng inyong mga komento o reaksyon, tapusin nyo muna ang lahat. Maligayang pagbabalik sa aking channel mga kaibigan. Ako nga po pala si Lovely at ito ang Get in Touch. I can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she's luminous so bright. Sobrang nakakatakot na talaga ang panahon ngayon kung hindi mo lubusang kilala ang mga tao na nasa paligid mo. May mga tao talagang hindi natatakot gumawa ng hindi maganda sa kanilang kapwa. Ano kaya ang makukuha nila pag ganyan at hindi ba sila natatakot sa Diyos kapag nakakagawa sila ng masama sa kanilang kapwa? Ang singer na ito ay nagsimula ang kanyang karera sa showbiz nang manalo siya bilang third place sa Himig Handog noong 2013. At noong March 7, 2013 ay nag-sign siya ng kontrata sa Star Records bilang kanyang recording artist. At si Benny Saturno ang kanyang naging manager ngayon. At kung hindi alam ng karamihan, siya ay pamangkin ng isang batikan at sikat na aktres sa Philippine showbiz. Marami na siyang nagawang kanta sa larangan ng musika. Kaya naman, marami rin ang nakakakilala sa kanya dahil sa magagandang musika na kanyang na-release at napapakinggan ngayon ng mga tao. Hindi lubos maisip ng kanyang ina na may gagawa sa kanya ng pambabastos dahil ni minsan wala raw gumawa sa kanya ng ganoon. Bilang isang ina kasi, masasaktan ka rin talaga kung ganyan ang gagawin sa iyong anak. Narito ang buong kwento na hindi pa alam ng karamihan. Halos madurog ang puso ng ina niya na si Marion Aunor. O mas kilala ng lahat bilang si Lala Aunor, sikat na member noon ng grupong Apat na Sikat. Sa pinagdadaanan ng anak na singer na si Marion Aunor sa shooting ng pelikulang Reverginize ng Viva Films, kasama ni Marion sa shooting ng pelikulang pinagbibidahan ni Sharon Cuneta sa Subic at doon di umano nangyari ang insidente ng pambabastos ng driver ng Viva sa kanyang anak. Hindi ko na ma-imagine na mangyayari kay Marion iyon kasi alam ko alaga naman at di pababayaan ng Viva ang mga artist nila. Malungkot na pahayag ni Lala. May eksena kasi sa pelikula na kailangang mag-drive ng van ni Marion pero dahil manual ito, sanay kasi si Marion sa automatic car kaya tinuruan siya ng nasabing driver. Dito na raw nagsimulang mag-take advantage ang naturang driver. Hindi naman iditinalye ni Lala ang eksaktong ginawa sa anak niya ng driver. Kwento ni Lala, kasi noong sinundo ko si Marion sa studio ng Viva, madaling araw na yon ng March 9. Nakita ko malungkot siya, parang naiiyak. Sabi ko parang di siya masaya. Katatapos lang ng shoot nila. Sa phone may sinabi na siya sa akin, pero di ko nalaman na ganoon kagrabe at affected siya. Patuloy pa na kwento ng ina ni Marion na sabi lang niya na nainis siya sa driver kasi pervert nga raw yung nagturo sa kanyang mag-drive ng manual. Noong una okay naman, malayo yung space naman magturo pero marunong naman si Marion ng manual transmission. Nireview lang niya kasi natakot siya dahil vintage na yung Volkswagen na van. Nung magkita na kami, nung umuwi na siya, iyak na siya ng iyak sa kotse. Kaming dalawa lang kasi noon kasi ako lang sumundo sa kanya at di na ako nagpa-drive pa. May nagsabi pa raw na kandungin na lang si Marion, samantalang na-drive na nga niya at nunid na turuan pa siya. Bastos talaga, himutok ni Lala Aunor. Kasama din daw nila sa van si Sharon doon sa eksena kaya hindi na lang kumibo si Marion sa pambabastos ng driver dahil mag-uumpisa na ang shoot. Sa loob niya, sobrang naiiyak na siya. Tumabi pa yata sa loob ng driver's seat noong shoot na yung driver at siya pa daw ang umaapak ng accelerator kahit marunong naman si Marion mag-drive. Kaya di niya maintindihan kung bakit kailangang nandoon pa yung driver sa loob ng van at nakatago. Mas delikado pa nga raw yung ginawa ng driver kasi lalong di makokontrol ni Marion ang pagpapatakbo. Pagbabahagi ni Lala mula sa kwento ni Marion sa kanya. Ikinalungkot din ni Lala na wala siyang nagawa para i-comfort ang anak dahil hindi naman siya kasama sa shooting. Aniya, masakit sa akin ang nangyari kay Marion kasi wala ako roon dahil bawal ang my companion dahil pandemic. Sumasa ilalim na rin daw ngayon sa therapy si Marion dahil na-trauma ito sa pangyayari. Kapag nakakita raw kasi ng mga driver na malaki ang tiyan na parang siga-siga ay natatakot at umiiwas na ito kaagad. Ayaw nang mapag-usapan ni Marion yung insidente. Kaya sa therapist na lang siya nagsasabi lahat and every after session niya lalabas siya sa room na mamaga ang mata sa kakaiyak. Kaya doon ako naaawa sa anak ko, sambit ni Lala. Kinausap naman agad ng Viva boss na si Vic Del Rosario si Marion at pinaiimbestigahan na daw ang mga pangyayari. Mabait si Boss Vic kay Marion. Marami nga siyang project sa kanya this year. Siguro naman naaaksyonan na nila yung driver na iyan, huling pahayag ni Lala. Kailangan talaga na maimbestigahan ang mga ganyang bagay para hindi na niya magawa pa sa iba. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at i-button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.